Ayan mga kamamshi, nandito na naman pala tayo kina Balong and Mads Party Needs. Sa kabilang tindahan nila tayo namili pero kahit papano is malapit lang naman to kaya ikot-ikot ko na rin kayo dito. Dalawa kasi yung tindahan nila dito, yung isa mga paninda talaga pang sari-sari store tapos dito naman is mga pang party needs. Kaya kung kailangan nyo ng mga pang party needs nyo, dito na lang kayo pumunta kina Balong and Mads Party Needs. Dito lang naman yan sa Novaliches Bayan sa may tambakan ng mga paninda. Bagsakan ng mga paninda pala. Kesa pupunta pa kayo sa Divisoria, mamamasahe pa kayo ng pagkamahal-mahal tapos ang layo-layo pa. Kung mas malapit lang din naman kayo dito sa Nova Bayan, dito na lang din kayo. Ayan, at bago kasi tayo pumunta dyan, nag-chat muna ako kay Mad. Sabi ko is, kung open ba sila kasi mamimili kami. Inisip ko kasi baka magsarado sila kaya mamimili na ako sabi ko habang hindi pa nagsasarado. Ayan mga kamamshi, dito na tayo sa kabilang tindahan nila. Dito ako namili ngayon. Medyo maliit nga lang yung pinamili ko ngayon dahil hindi pa umabot sa 5K. Sa tapat ng tindahan nila, nakabili tayo ng kulang-kulang 800 pesos din. At ayan nga, habang binabalot nila yung pinamili ko at kunikwenta na rin, nag-ikot-ikot na rin yung ating camera. Para kahit papano naman is meron tayong pang share sa inyo. At pang update na rin sa aking channel. Nung mga nakaraan kasi napabayaan ko na aking YT channel. Kaya kailangan is maging active na naman tayo. Ayan mga kamamshi, thank you for watching. Ito kasi talaga yung fast moving sa tindahan ko kaya hindi ako pwedeng mawalan.